Mahilig ka bang tumaya ng 3D Lotto? Pero wala kang ideya o naguguluhan ka kung anong tatayaan mo? Pasok ka sa channel ko, baka swertihin tayo. Magbibigay ako ng tips kung anong magandang numero sa pamamagitan ng sariling strategy at pamamaraan ko. Pero advice ko lang po, huwag niyo pong iasa ang lahat sa larong ito. Dahil ito ay swerte-swerte lamang. Paki-subscribe na lang din po ng aking channel at paki-click ang bell icon para ma-update kayo sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat po. Hello guys, good morning. Good noon para sa lahat guys. Happy lunch sa lahat. And update po tayo sa ating vlog ngayon guys. It's February 2, 2023. So kahapon recap tayo sa result guys. Ang result po is 803 sa 2 PM and then 189 sa 5 PM draw. And then sa 9 PM is 458. So ngayon guys, update tayo sa ating combination guys, okay? So nanatili pa rin by the way po, shout out po ako sa mga laging nakasubaybay sa ating mga channel guys, yung mga laging naghihintay, yung mga solid followers natin dyan na mula noon hanggang ngayon nandito pa rin guys. So mabuhay tayong lahat. And then yung mga bagong followers po natin dyan guys na nagmamasid lang is mas yung mga bagong followers natin na nagmamasid yung mga aktibo guys na mga laging nagko-comment ganun. So okay rin kasi napapansin ko yung mga account nila, and then na-check natin yung mga PM nila guys. So ito ngayon yung mga nagmamasid lang, pwede, walang problema po yan. Free po to lahat sa lahat eh. So anyone can see these videos. Wala po tayong bayad dito guys, so libre lang. So sana po pagpalain tayong palagi para palagi tayong masaya dito sa ating channel, okay? And then meron tayong pending kahapon na hindi talaga lumabas guys, yung 6-2 na pairing. So update ako ngayon sa ating pattern guys, okay? So ngayong February 2, yung possible combination natin guys, okay? So i-share natin guys ha. Meron ako nakitang pattern dito guys. Actually meron siyang may pattern guys na 2-9. So merong 2-9 na pairing eh. So ito siya oh. Wait ha. Meron siyang 2-9 na pairing. So meron talagang, ito po is just a tip lang po. Pero kung meron po kayong combination or na maintain or hearing or inaabangan ninyo guys, ito guys, possible to babagsak by 2 draws or 3 draws. Ito guys, 4 draws. So if 4 draws po bukas po ng umaga, so possible talaga to eh. May lalabas na ganito na pairing guys, pero mahirap siyang tansyahin yung combination niya. So watch out po tayo dito guys, kasi may possible na lalabas na ganito kasi palagi siyang nagpapakita eh. So sa tingin ko siguro mamayang gabi or bukas ng umaga, try lang natin guys, okay? Pwede rin siyang mag on the spot guys. Pag nag on the spot to, pwede to maging 192 or mamayang 5 PM. Pwede to siya maging 921 or 129. Pwede to siya maging 129. Ganyan. Pero sa 99 699 929, pwede siya 929, no? Pero wala ito guys, iba kasi to sa mga binibigay ko na isa. Ito guys is just only a probables. So ito pag shoot lang yung combination, okay? So ito is sinishare ko lang kasi pag meron baka may merong sakay sa mga combination nyo o mga maintain nyo. Kaya i-share ko po. Pero para sa akin po, hindi po ako nakapokus. Mas nakapokus ako doon sa aking one combination. Kasi marami yung mga nagsasabi guys na
ganun. Mahilig kasi sila sa mga maraming numero eh. So, combination. So, para sa akin, mas maganda talaga yung pag nanalo ka, 1 or 2 combination lang kasi medyo parang malalakihan mo yung pusta mo eh. Ganun. Lalo na pag na-on the spot mo yung natansya mo kung kailan talaga siya babagsak na draw. So, ganito guys. Meron ako i-share. Yung 6-2 natin na pairing guys, andun pa rin yun. Okay? Yung 6-2 natin. Kasi yung guide natin 623 eh. Yun, di ba? Ito, possible na talaga lalabas to kasi pending na talaga to guys. So, ito yung guide natin eh. So, ganito yan, di ba? So, possible siya pick up sa guide or 624 or 622. So, matagal nang walang double. So, possible magdo-double siya eh. Di ba? So, para sa akin, yung best is yung 624 pa rin guys. Kasi merong 24 na pairing. So, pag sumpay sila ning 24 tapos may 62, impas gid guys. Ito talaga yung possible na lalabas dyan. Yung 624 para sa akin. Pero, meron po ako i-share na one combination guys. So, ito guys, ito yung combination na ipinost ko kanina sa FB. Okay? So, ito yung naka-highlights talaga na best combination na kailangan talagang ilagay nyo po sa list nyo na napaka-hot list. So, pag hot list po yung combination guys, so pag na-timingan nato ni atong combination nga nasa hot list guys, so pwede na ka madato, diba? Ana ra na siya, so depende ra na siya pagtaya. Kanus ani mo siya timingon, kanus ani mo siya i-try o taya, di ba? Ana. So, nako isa ka combination guys nga kung nakita gid nako siya nga nindot gid guys. So, pwede siya karon on the spot. Pwede siya kuan basta kay naa na gid siya sa waiting list guys nga. Possible gid siya anytime na siya mobagsak. So, one combination lang guys. Isa rin siya ka combination. Okay? So, sa mga hilig o gusto ra isa ra ka book guys, dire mo focus kay namoy gubandagan kay combination katong ganina katong 92 or 99 it's just only kaning marag kuan lang ba tip ba sa mga basin man gud og na ay kuan nakakuha sa mga kanang hilig pod og mga analyze ba. So kung ganahan mo ato dito pick up mo sa 6-2 katong 6-2 ang para sa ako ang gid ang 6-2 nga pairing hot na gid kayo. So solid na magyapon atong pattern. So 6-2, 6-2-3, 6-2-2, 6-2-3, 6-2-4 naargi di sana. Pero lisod mangod siya kung anon kay tatlo ba, no? So para sa ako ang isa ka combination nga nindot gid siya i-maintain guys. Ang ganda-gandang numero nito guys na pwede natin ilagay sa hot list guys kasi meron pagkita ko po possible talaga siya na babagsak siya anytime. So, ito po yung combination na 5-3. 5-3 yung pairing natin dito na hinahanap eh. So, yung inaabangan natin dito is yung 5-3 pair. So, merong babagsak na 5-3 pair. Tsaka, yung combination ko dito guys, isa lang talaga. Ito yung pinaka-hot ko na combination, okay? So, sa mga mahilig mag-alaga ng combination, ito po yung the best na combination na ilalagay natin guys. Okay, ito yung 5-3 5-3 7 target rumble, yan best talaga to guys eh. So nasa hot list ko to. So ito na naman yung ating aabangan na one day and a one draw. You'll congratulate me. Yan. Magko-congrats kayo sa akin nito. Sooner. Okay, as soon as possible, magko-congrats kayo niyan. So ito guys, andito pa rin yun eh. So, kasi isang combination lang yung binigay natin. Isa yung nasa hot list. Tapos itong dalawa guys, itatry, ilalagay ko na lang siya sa defense para hindi ako at least pag nauna tong lumabas, at least meron pa akong pangbagdok sa pikas na combination, okay?
So please share this video. Share this video guys, and sa hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe ng ating channel. Paki-click ng bell button para ma-update po kayo sa mga susunod nating mga video, and spread po the good news that we have. Okay, and then positive vibes lang po, bawal po yung negative, para positive din po yung papasok sa atin. Okay, and then salamat sa mga nanood, sa mga solid followers natin dyan, sa ating mga ka-GC, sa mga lahat ng gustong pumasok sa GC. Comment down and babasahin natin guys. Okay, and that's all. Good luck, God bless, and congrats advance.